So, ayun guys, meron na naman tayong isang unit dito, Hyundai Kona. Today, i-check natin siya kung ano yung kailangan i-maintain sa kanya. Simulan natin dito sa exterior niya. Napansin ko guys, meron siya mga dent, may mga scratches. Katulad dito sa right side corner ng bumper, meron siyang minor scratches. Pero tingin ko, kailangan natin siya ipa-repair. Left side corner din guys, meron din siyang minor scratches dito sa bumper niya. Dito sa driver side door, meron ring maliit na paint scratches. Dito sa right side corner, rear door, meron tayong nakita ulit na isang medyo malalim na issue. Kailangan to i-repair. Kailangan natin dalhin sa latero or sa paint shop para ma-repair. Dito guys, meron rin mga minor na scratches, pero light lang siya guys. Kayang-kaya namang i-repair yan. Yung gulong niya pala, okay na okay pa. Almost 90% pa yung kapal ng gulong niya dito sa rear side. So ayun guys, overall yung exterior niya, kailangan natin siya ipa-detail para bumalik yung dati niyang ganda. So ayun guys, ito nga pala yung tinanggal nating brake pads nitong Hyundai Kona. Sa kapal niya ngayon, tatagal pa siya ng siguro mga 8 months bago mo siya mapalitan ng bago. Lilinisin lang natin siya, gagrasahan din natin yung mga part na gumagalaw sa kanya, katulad nito. After natin maigabit yung gulong, yung brake pads, ibaba na natin yung sasakyan. Once na matanggal nyo na yung jack, syempre hindi pa mahigpit yung lug nuts nya. Hindi muna tayo pupunta sa ibang gulong, sa ulyan or sa kabilang side. Mas maganda kung higpitan muna natin yung ginawa natin. Paghihigpit pala ng lug nuts, may pattern yan. Parang star lang. Katulad nito, 5 yung lug nuts niya. Mas maganda kung mag-umpisa ka dito sa baba. Ayun guys, ganun lang kasimple. Since tapos na nating i-check yung brake system niya, next step naman natin, mag-change oil tayo. Magpapalit tayo ng oil filter saka ng langis. So ayun guys, natanggal na natin yung lumang oil filter. And makikita nyo naman sobrang dumi na talaga ng langis niya na natulo. Ito pala yung bagong oil filter natin na binili. Ito yung luma. Yung drain plug pala, 17mm bolt. Kailangan din natin ng tools na 17mm na back wrench. So ayun guys, ito pala yung na-drain natin na oil niya. Mapapansin nyo sobrang itim na, saka yung viscosity niya wala nang kadulas-dulas. Kaya okay na napalitan natin siya ng bago.
Tapos na nating i-drain yung langis, mapalitan yung oil filter. Ngayon naman next ay isasali natin yung bagong langis niya. Ang binili pala nating langis na ilalagay natin sa kanya ay fully synthetic na langis. Medyo may kamahalan nga lang yung gentong langis, pero makakasigurado ka na maganda yung performance na makina mo. Kaya recommended ko na lagi fully synthetic yung gamitin nyo pag mag-change oil kayo. Ayun guys, since naisali na natin yung bagong langis, gagawin naman natin ngayon, paandarin natin yung engine para yung langis niya makasirculate papunta dun sa oil filter bago natin i-check yung level. Kung sakto na yun na ilagay nating langis. Hintayin lang natin uminit yung makina, 3 to 5 minutes okay na yan. Makikita nyo, nasa half ng level gauge. Simula dito sa kalahati hanggang dito sa full, nag-average siya ng mga half liter. Salinan pa natin siya ng half liter. Saktong-sakto, nasa tamang level yung langis niya ngayon. Tapos na tayo mag-change oil, tapos na tayo magpalit ng filter. Ngayon naman guys ay yung air filter niya, papalitan din natin yan. So ayun guys, nung chinek pala natin to nung una, madumi na siya. Nakabili na pala ako ng bago. Install na natin yung bago. Pag kinompare nyo pala siya yung bago sa luma, makikita nyo na sobrang dumi ng air filter niya. Sobrang mahalaga nito sa isang makina. Ito pala yung nagpipilter ng hangin na pumapasok sa engine para hindi makapasok yung dumi sa loob ng makina. Ayun guys, ganun lang kasimple. May dalawang clip lang siya, saka hook na dalawa. Ipapasok lang natin yun. Ayun guys, ayun, napalitan na natin yung bagong air filter. Ngayon naman guys, chinek natin to, yung level ng coolant niya, kulang pala na mga 0.3 liters. Bumili ko ng coolant na 500 ml. Sakto na to, i-refill lang natin siya. Double check lang natin guys yung mga tinanggal nating takip para makasigurado tayo na lahat nakakabit ng maayos. Since tapos na tayo dito sa engine bay, yung mga kailangan i-maintain, katulad ng langis, air filter, yung coolant. Ang kulang na nandito yung linis ng makina. Kailangan natin ipa-engine detailing para may balik natin sa normal at maganda at malinis yung engine bay natin. Katulad nung usually nating ginagawa, papalitin din natin yung aircon filter niya, yung cabin filter. Normally, dito talaga siya nakalagay sa glove box, sa may passenger side. May clip lang siya dito, matatanggal na natin siya. So, ayun guys, ganun lang kadali magtanggal ng cabin filter. Yung tinanggal natin ngayong cabin filter, makita nyo sobrang dumi. Halos hindi na makakalabas yung hangin dito galing sa blower. Ang tendency nito, mabaho yung singaw ng hangin papunta dito sa interior. Mapipigilan niya yung yung lamig na pumapasok sa loob. Compare nyo sa luma, napakalaki ng diferensya niya. Itong luma, sobrang dumi talaga. So yun guys, napalitan na pala natin yung cabin filter niya. Siguro kulang na lang dito sa interior niya yung detailing para makapakintab natin yung dashboard niya. Yung mga upuan, may detail kasi may mga mancha-mancha. Ay yung mga pillar niya, yung floor mat niya, medyo maraming alikabok, dumi. Dadali natin siya guys sa detailing para malinis na maayos. So ayun guys, ngayon i-road test natin yung sasakyan. I-check natin kung may mga unnecessary sound or kalampag tayo maririnig sa kanya. Bago yan guys, magpapahangin muna tayo ng gulong niya. Ang ipapahangin pala natin sa kanya, yung tamang pressure, normal load niya, 33 yung front PSI, 33 din yung pressure sa likod PSI. So far wala naman tayong narinig na kalampag sa kanya. Napaka-smooth ng shifting niya.
Napakaganda ng takbo nitong Hyundai Kona na to. Tapos na pala natin i-maintain tong Hyundai Kona. Napalitan na natin yung mga dapat palitan sa kanya, katulad ng oil, ng air filter, cabin filter. Ang kulang na lang sa kanya yung full detailing, exterior and interior, kasama na yung engine wash.